Huli ang dalawang street-level individual sa ikinasang buy-bust operation ng kapulisan sa Puro 4 Barangay Tagas Daraga, Albay alas 4:45 ng hapon nitong Linggo, April 27. Kinilala ang mga suspect na sina alias Noy, 22 anyos, residente ng Barangay 5 Malilipot, Albay, at alias Chard, 25 anyos, residente ng Barangay Baranghawon, Tabaco City. Nakuha sa posisyon nila ang isang malaking sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 17,000 pesos at 10 maliliit na sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 50 grams at nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Hindi naman sila kasama sa high-level individual. Although malaki yung nakuha sa kanila kasi meron parameters din naman po para po sa high-value target. Parang lumabas din lang po sila sa street-level individual po. Ayon pa sa tagapagsalita, matagal nang minamanmanan ng kanilang operatiba ang mga suspect. Kaya nang makumpirma na sangkot nga ang mga ito sa pagbebenta ng ilegal na droga, ay agad na isinagawa ang operasyon. Hindi naman po sila wanted pero minomonitor na po talaga sila regarding sa illegal drug transaction. As of kung gaano katagal, wala po akong data dun pero ang sure ko lang po, talaga pong under monitoring na sila dati pa po sa ganung pong transaction. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Daraga NPS ang dalawang suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares.